pang ano si Jun. Malay ko nakabidyo pala si Master. Hindi niya pang ano siya. Nagpahit ka kaya ito ng second set. Hindi naman kanya nalaro niya ng first set. Sino na lang din yung record? Ba yan? Nanalo ka doon. Ba't talaga ako naglaro? Walang gana. Ay, oo. Araw-araw kasi dyan. Sorry ba? Araw-araw. Walang skip. Araw-araw. Mahal tatay ko daw kita. Sorry. Tatay. Nasakali ka na. Iba-iba ang anak nila bawat day. Natulong lang. Bakit mo na yan? Pagpunta ako to.
Oh, catch. Puro out ah. Ready? Wow. Ay! Hinayang din. Hinayang din yung Jay. Kapakit mo yan, Jay. May nasyado para wala kang gawang maganda. Bago yun, di ba? Dahil sa aking punto. Bakit nakalimutan nyo na lahat ng magandang ginawa ko? Sorry, ito lang ako. Ano to? Sigaw. Ano ka ba? Lipi! Ito yung bola nyo. Go, Kuya Len! Slice ba yun? O, palit kayo, palit. Kuha niya ka isa. Hindi, magkano nililin yun? Uy, sumali ka ba sa tournament? Hindi, wala ako. Ano yun? Pakita ko. 917. Kuya Ken! Ito. Nag-2 points na lang eh. Sir, ako na ba? Ala, ano na ito? Ito ba yung tour naman sa Bantay? Sa akin. Ayun lang, pabor daw sa kanya, saka ako siya magbobola. Kuya Ken, wait mo na silip ko. Tulog ko isa.
Come on! Kinakabahan na sila! Kinakabahan na! Si Bayan na tayo ng shuttle, oh! Ay, may bagay. Kakain na natin. Si Alien kasi nag-distract kami! Tigil na natin ang laban na to. Ito pinapalit po yung laro.